morning, everyone, to another episode of Juliet's Kitchen! Yes! Tayo ngayon ay gagawa ng mga dishes or ng dishes na karaniwan kailangan nating bitbitin sa mga birthdays or mga handaan, di ba? Ito na yun pasimula na ng mga reunions, pasimula na ng mga gatherings. So, let me share with you some recipes from Alaska using all new Alaska all-purpose creamer with its new creamy, delicious, buttery taste, texture, and thickness. We will be making choco banana ref cake for dessert and creamy carbonara for our savory dish. Etong carbonara ng recipe ng Alaska, I would say that it's more Filipino. Ito yung nakalakihan nating carbonara. Ang carbonara, sa totoo, ay hindi ginagamitan ng cream. Pero, mas na-appreciate ko yung Pinoy-style carbonara, kaya yan ang gagawin natin ngayon. Let us start with our dessert para it will give it time to chill and to set. Though may ginawa na ako kagabi na nakaset na siya para makita niyo yung final product. Otherwise, medyo may time kasi na kailangan nyo iset sa freezer or sa ref yung mixture. We will start with, of course, our all-new Alaska all-purpose creamer. May chinil na ako kagabi, 4 boxes. Dadagdagan pa natin ng 2 boxes. Kasi, ang gagawin natin ay I would say, mga good for 20 to 30 packs yung ganito kalaki. Then again, kung gusto naman din siya ipangregalo, pwede itong ipangregalo ha. Lalagyan nyo lang sa maliit na gano'n na aluminum foil pan. Okay, so I have here all new Alaska all-purpose creamer. Chinel ko na to para may makuha akong body. So, eto yan, oh. Ayan. Makikita nyo kung gaano siya ka-thick, kung gaano siya ka-creamy. Now, we will add our condensed milk. So, this is at least 3 sachets of Alaska condensed milk. You wanna fold it in. Optional naman to, but this is vanilla essence. You can use vanilla bean, vanilla syrup. Para sa akin lang naman. Cream and vanilla works well together. Para kung gaano ang love team ng butter and garlic for me. Yun din ang perfect love team sa dessert sa akin. Cream and vanilla. Apaka-perfect. Isa-standby ko lang muna tong dalawa in case kailangan ko pang dagdagan. Transfer this. So, we have here 2 sachets of sweetened Alaska condensed milk. And then, lalagay lang natin ng cacao powder. You can use any baking powder and then you just wanna mix it kasi ito yung i-drizzle natin sa ibabaw ng ating crust. You wanna make sure that it's well mixed kasi pagka may buo-buo tapos nakagat nyo, yung cacao powder na buo pa, may pait. So baka sabihin na celebrant, may issue ba tayo? Bakit ang pait ng bigay mo? Debs, ayaw mo yun. So, hahaluin nyo lang to ng para kami pinagdadaanan. Yung ganun, yung gigil, yung paano ka magigil sa traffic. Labas mo lahat dyan. Now we have here some cake rolls. You can use leftover chocolate cakes. Kung halimbawa may birthday tapos chocolate cake, okay nyo magamit itong recipe na to para walang tapon. You can also use yung mga binabao natin sa mga bagets natin na cake bars. So for our crust, i-layer lang natin siya dyan. Ay, parang kulang. Okay, Na-miss niyo siya, no? Miss ko rin siya. Ay, mahina yata ang signal sa likod. So, I like using this kasi meron siyang buong chocolate chip. So, look for that in your grocery or supermarket. Hi! My love, pahingi naman ako ng 2 pang please na cake rolls. Kahit 3 na. Bakit? Hi ka muna sa kanila. Bakit extra inihin si Yolanda? Smile. Dapat smile. Extra inihin, ha? Kaya nga. Okay, so you can actually use your hands naman. Pero, parang mas pantay yung pagka-flat ng crust kapag gagamit kayo ng bottom ng glass. So, gusto nyo lang siyang i-press. Ito na yung crust natin. Sana hindi siya dumidikit. Alam ko na. Lagyan ko to ng konting mantika. Para lang hindi siya dumikit.
Ay, dumidikit pa rin siya. Thank you po. Thank you. Matimtiman. Hi ka uli! Ano bang nangyari? Pasensya na. Bumalik sa pagkabata. I love you, no? Okay. Dumidikit ang bottom ng glass. So, malinis naman ang kamay ko. I'll just press this. You wanna make sure na ma-flat nyo sila all together. Masaya itong gawin with your kids kasi di ba ang mga anak natin gustong-gusto minsan nakikisali sa mga ginagawa sa kusina. So this is a fun way to include your kids in the kitchen para may matutunan sila. Tapos, this is no bake. Kasi nga, choco banana ref cake siya. Makikita niyo naman dito, di ba, na flat na natin siya ng maayos. You don't have to do anything with it but just add our sweetened condensed milk na may cocoa powder. So, ito na yung para magiging binder niya. I would advise you to do this or make this like 2 to 3 days ahead of time. Kasi you want to, yung first layer, itong first layer ng creamer na ilalagay natin, actually na mag-chill siya para mag-set or freeze it para mag-set. So, we'll just pour it here. Look at that. Ay! Woohoo! So, maglalagay na tayo ng sliced bananas. This is lakatan. Huwag kayo gumamit na senyorita sa bagong taon pa kaya matatapos. Lakatan, because this is budget-friendly. And you know what else is budget-friendly? The all-new Alaska all-purpose creamer because it's just 49 pesos at ang dami nyo nang pwedeng magawa sa kanya. Slice muna tayo. Hindi ko siya ma-pre-slice kasi nangingitim ang saging pagka-exposed, diba? Kailangan fresh siya gawin. Ideally, you would want to set this first bago nyo i-top yung banana. Pero papakita ko na rin sa inyo kung anong klaseng slice ang ginagawa ko para i-top siya. Kung gusto nyong isama na yung mashed bananas, sa cream, pwede rin naman. And you can also add banana essence or banana flavoring para medyo mas tumawid yung lasa ng fresh na saging. Okay, tingnan natin kung kasya na siya. So you just want to... Tingnan nyo, pag hindi siya sakaset, lulubog siya. So gusto ko lang naman ipakita sa inyo how to arrange the bananas sa cream. Okay naman din siyang lumubog. Para mystery ingredient. But ako gusto ko chilled siya. So I'll show it to you later. There. So you want to chill it. Gawin na natin ang Pinoy-style carbonara. We have here bacon, onions na diced, garlic, chili flakes, brown and white mushrooms. Yes, we have butter or margarine, depends on your preference. Either way, carry naman. Ang gusto kong unang ginagawa sa bagong init pa lang na kawali, hindi pa masyado mainit, ilalagay ko na yung bacon. Kasi gusto ko mag-sweat yung bacon, maglabas yung mantika niya, kasi added lasa pa yon. Pero ayoko naman ng masyadong nakakrisp lahat. So kung ano lang yung nag-crisp up, yun lang yung tatanggalin ko. Yan na. Lagay na natin ang ating pasta noodles. I have here my fettuccine pasta. Pag gumagawa ko ng carbonara nung araw, palagi akong gumagamit ng fettuccine pasta. For the simple reason na yun kasi yung unang-una kong experience ng carbonara, yung malapad. Kaya lagi ako naghahanap. Hindi pa ako mahilig magluto nun. Ang tawag ko lang dito, malapad na pasta. Para kasing sulit eh. We add our pasta. Wow! Wow! So once you add your long noodles, pasta noodles, fettuccine or spaghetti noodles, you want to make sure na pag nalubog nyo na siya sa tubig, you have to stir it agad. Kasi kapag hinayaan nyo lang siyang kumukulo nang hindi nyo mahahalo, may tendency silang magdikit-dikit, yung mag-aakapan sila tapos hindi na sila maghihiwalay altogether. So gusto nyo sila maghiwa-hiwalay habang nagluluto, at least for the first 2 minutes of cooking time. Yung pasta water ko has been salted and boiled. And sa pagkakataong to, kagaya niyan, may nagdikit-dikit ng mga 3 hibla. Huy! Balikan natin to. Bob, ikaw, ano yung unang experience mo ng carbonara? Yung creamy o
Pinoy carbonara. Pinoy no? Pinoy talaga Creamy carbonara with bacon. Yes. Recent na lang naman na-experience or na-experience yung authentic carbonara that doesn't use any cream. So yan yung Parmesan cheese at saka grana padano and guanciale. Yun yung pinaka-bacon nila. And then, itlog. I remember when we did the pasta making course in Italy, we were talking about our spaghetti with hot dog and carbonara with cream. Everybody freaked out. Hindi nila makuha, mga Amerikano, mga Italiano, yung maglagay ng ketchup at gatas sa spaghetti. Hindi nila magets. Lalo pa banana ketchup yung spaghetti. Yeah. Hindi nila carry yung banana ketchup. Actually, the Italians were a little more considerate kasi iniisip nila what it does to the taste. Parang alam naman kasi nila eh. Yeah. Parang, oo. Pero krimen sa kanila. Pero syempre, proud na proud kami. Kasi alam namin masarap yun. Hindi pa lang nila na-experience, kaya hindi nila masabing masarap. So this time, gusto ko lang naman ang maglagay ng butter to help my bacon crisp up. Yes, it's almost Christmas. It's your birthday or it's your friend's birthday. Patabain nyo sila. Regulahan nyo sila ng calories. So this time, gusto ko nang maglagay ng chili flakes. We'll add our chicken cubes. These recipes that we're making, you can actually go to alaskananaiclub.com for more recipes of Alaska. Panghandaan, pangbaon, pangmerienda. Ang laking tulong ng website na yan ng Alaska. Ayan. Okay. We'll add our garlic. Lots of it. Our onions. And our mushrooms. Oh, ang bango na. If you find white button mushrooms and brown mushrooms expensive, you can always use mushrooms in can. Add pepper. Now we'll add our all-new Alaska all-purpose creamer. I mean, it's very affordable, pero yung lasa niya, ilalabang ko to sa mga imported na That's value. creamers. Kasi yung texture niya, kita mo na premium. Yung lasa niya. Ala, malapit na tayo matapos. Pag naluto na yung pasta ko, tapos na. So wait, is putting cream in carbonara a shortcut or it's just another way of preparing it? Cooking cream, and it's just another way of preparing. It's totally a different of carbonara. Right. Not even a shortcut, huh? Yeah. Tikman natin. Ay! Ang bilis mo namang naging masarap. Wala ko masyadong ginawa, pero ang sarap niya na. Parang dadagdagan ko na lang to ng konti pang pepper. Hindi pala konti. Dadagdagan ko pa siya ng pepper. Probably more chili flakes kasi hindi tumawid yung... Ay, mga gan. Gusto ko kasi talaga maanghang siya. Okay. Okay na okay ka talaga, Juday. Okay. Tikimin. Pwede. Check our pasta. Okay, perfect. Boy pa? Okay. Ayos. Ayos. Transfer our pasta noodles, our fettuccine. There you go. Sumama ka na. Pahirapan mo pa ako. Then, gusto mo na lang siyang itos. Ayan. So, hahayaan ko muna silang magsama-sama. Yung masoak up no fettuccine noodles, ang ating carbonara sauce, dito sa pan. See, we're almost done!
Di ba? Saya lang. Bilis. Oh. So, ito yung mga bagay na if you always have a stock of the all-new Alaska all-purpose creamer in your house or in your pantry, hindi ka mangangatog pag bigla ang nag-aya ng handaan or sinabi, pupunta kami sa iyo, Day. Gusto naming chumika. Ang dami mong pwedeng gawin. Ito yung binuo ko kagabi. There you go. Look at that. I want to brulee my bananas para yung texture niya merong crunchiness from the sugar na nagka-caramel. Ako na lang naman ang nagdagdag nito. Pero kung ano pa yung gusto niya pang andar na idagdag sa version ninyo, just do it. You wanna slice your bananas diagonally. Okay. Oh, there. Ayan. Para may presentation. Diba? So, when you bring this in potlucks, parties, or handaan, or pag ni-request sa inyo, may andar pa din. Ni? Yes! My love, halika. Paka-favor naman kasi para dire-diretso ako makapaglagay ng saging. Pa-slice naman ng diagonal para makapag-dire-diretso ako ng lagay. Kasi matutunaw yung cream ko. Teka. Ayan, papaslice ko na kay Nonong yung saging kasi hinahabol ko yung pag-oxidize ng saging eh. Ito lahat na to. Oo. Depende sa laki ng Pyrex ninyo or ng container ninyo, magva-vary yung dami ng saging na gagamitin nyo. Pwede nyo namang i-omit na tong ginagawa ko, pero it just makes it more festive. At saka para legit yung pagka-choco banana ref. How many bananas did you actually use by now? Mahigit kalahating piling. So, ang ganda lang ng pagka-scale ng saging, oh. Ito lang yung medyo magte-take ng time. Ayan na, malapit na tayo, Ni. Yan na. There! Thank you, Ni. Maglagay na tayo ng sugar, and then we will brulee, and we will plate our carbonara, and we're done. You just want to sprinkle sugar on top of the bananas. Hindi naman kailangan sobrang dami. Pwede naman din may makapal na area or ano, kasi ika-caramelize natin yan. Then may slight pait na mangyayari. Then magkakaroon siya ng crisp texture from the caramelized sugar. Ayan, saya na nito. Okay, excited na ako. We have our torch. Checkin muna natin to. Baka Okay, the torch, Tito Ali, let's come here. You just want to make sure na nasusunog yung sugar. Yun, no? Mag-aala banana cube ba yan? Parang ganon. Pero na hindi masyado, kasi hindi tayo gumamit ng brown sugar eh. Pero may ganon siyang texture. Woo! Yung sunog na part ng saging, hindi yan sunog actually ha, huwag kayo matakot. Sinasadya natin yan kasi nandyan nanggagaling yung crispiness ng pagka-brulee. Ayan na, nagka-caramelize na siya! Napaka-satisfying nito. Pwede kong gawin to all day. Yan na. So, our Choco Banana Ref Cake is done. Woohoo! I-plate na natin ang ating carbonara. Okay, so nakita nyo, medyo nag-dry out siya. Hindi ako talaga nagtapon ng pasta water because gusto ko ipakita sa inyo how you'll hydrate your pasta. You have to use your leftover pasta water kasi yung starch ng pasta noodles napunta na sa water. And pag meron na siyang salt. So kung ito yung gagamitin natin, hindi hihiwalay yung sauce mixture sa pasta. And hindi rin kakalas yung lasa kasi may salt na siya. Just enough na mabuhay siya and maging silky uli yung ating carbonara. So yung pang family style, wala naman tayo masyadong andar na pagpa-plate na gagawin kasi family style siya. Tading! Awesome. Ayan na yun. So, kung gusto niyo pang mag-separate crisp ng bacon on top, dagdagan nyo, you can add
chopped flat leaf parsley for brightness of color. Ay! Daddy, pwede tayong kumain! Pwede na? Yes! Uy. Okay. Anong dance step to? Robot? Ito yung alam ko talagang carbonara eh. Ooh. Yeah. Yung ibabaw smells like banana chips. Ha? Yeah. Oh. Bango? Oh. Okay, then magsaslice na rin ako nito. Ew. Oo eh. Pero masarap ha. Good? Yep. Ay, sakto yung anghang, no? Hindi naman pala ganun karami yung anghang. Yeah, just gives it a bit of sharpness. And then, kuha na tayo nitong... O, si buo. So, friniz ko to kagabi para makuha ko yung texture na gusto ko. So, I would advise, make this ahead, freeze per layer para makuha nyo talaga yung consistency. Yun, no? Yeah. Kaya nag-ano, pati yung texture ng banana chip nakuha. Pwede. Uy, pwede. No? Yep. Pwede. Thank you, sir. Ang sarap. Yung case. Yum. So there you have it. 2 recipes using all new Alaska all-purpose creamer. It's just 49 pesos. It has this rich, buttery flavor, thick texture na talagang sulit na sulit ang 49 pesos nyo. Stock it up at home para anytime na may mag-iimbita sa inyo ng handaan, ready ka, may bala ka. Don't forget to visit AlaskaNanayClub.com for more recipes for handaan, potlucks, or just pangbaon. Ay, na-happy ako. Ang sarap ng mga ginawa namin using Alaska's all-new all-purpose creamer. Thank you guys for joining me again today here at Judean's Kitchen. I hope to see you again all next week. Don't forget to be grateful, be kind, pay it forward. God bless you all. Bye! Hey! Yay! Ang saya na merienda. Kaka lang. Wala na ako nalagay. Naubos ko na yung saging. 5 seconds on my lips, forever on my hips. Aha! Hindi ko ba seryoso si Lolo?